Pagdating po sa usaping pananalapi, importanteng alam at naiintindihan natin ang kahalagahan ng pera at kung gaano ito kahirap kitain for most of us, 'di ba? Para mas maging maingat tayo sa paggastos at hindi maging waldas. Ang tawag po diyan ay financial literacy na kung minsan kahit matanda ay kulang ang kaalaman. Kaya kailangan turuan at paulit-ulit na sabihan. Paano pa kaya kung ang mga bata at teenager na ang pag-uusapan? Ano ba ang best ways these days para turuan ang mga kabataan about financial literacy? Yan po ating pag-uusapan kasama ang bisita nating financial advisor na si Karen K. Bulan. Welcome to Kada Umaga, Karen. Thank you po. Bati ka muna sa mga kada natin, lalo na sa mga mommies na nanonood sa atin ngayon. Ayan, hello mga kada. Good morning po. Ayan. Okay, Karen, alam naman natin, tayong mga Pinoy, medyo may kakulangan tayo when it comes to financial literacy dahil hindi naman ito naituro sa atin sa school. Yes. Pero ang mga bata, gaano ka-importante na bata pa lang sila, ituruan na sila about it? Yes. Ang financial literacy po kasi, hindi siya same for all ages. So for adults, financial literacy means managing their income, paying their bills on time. Pero pag bata na, more on understanding the value of money. So dito napapasok yung needs versus wants and saving for their goals. Ganyan po. Okay. At ngayon na sa modernong panahon ngayon, 'di ba? Sabi nga namin baka ano pa ba? Obsolete na ba yung pagkakaroon ng piggy bank? Paano ba natin to ituturo sa kanila? Anong mga factors ang nakaapekto para maunawaan ng kabataan kung gaano kahalaga ito? I see. Sa factors po kasi, very dominant yung environment kung saan yung bata talaga nag-grow. So as parents, mas maganda na we set as models, role models for our kids. Ayan. So in terms naman po dun sa nabanggit nyo na piggy bank, effective pa rin naman siya for toddlers, for kids, kasi nakikita nila na yung money is napupunta dun sa alkansya nila. Pero for teens na, ayan, mas introduce na natin yung mga e-wallets and digital tools right now kasi mas nag-grow yung money because of interest. Ayan. So yun po. Tsaka siguro, when should we start a bank account for them? Start a bank account, usually po right now, elementary pa lang. So, sinasabi nila, ayan, open ako ng bank account for you So, ito allowance mo, then set aside ka a portion of it. Usually, ang tinuturo ko po sa clients is 20% of your income or allowance should go to the savings. So, once they receive their allowance, 20% should go directly to the savings account. Sige, Karen, himay-himayin natin, isa-isahin natin. Kapag sila ay in their early childhood stage, mga 3 to 5 years old. 3 to 5 years. Ano ba ang hanggang saan ang pwede nilang maintindihan or hanggang saan ang dapat nating ituro? Yes po. Ang 3 to 5 years old kasi nakakaintindi na sila na they can form habits. So the habits of saving, yun yung dapat nating ituro sa kanila. So understanding ano ba yung need mo as a child or as a toddler. You need food ba? Ayan, you need you need toys ba? Or Okay. that's a want or that's a nice to have na sinasabi. So sa 3 to 5, ituro na natin yung Needs konsepto ng versus- needs versus Yes, wants. Okay. correct po. And we Tapos- can introduce na rin po yung saving. So, buy a little piggy bank. Oo. Ayan. So, nakikita nila yung coins nila and bills pumapasok dun sa alkansya. So, naisip nila, okay, nagsisave ako for myself. So pwede na natin introduce yung 20% konsepto sa Needs kanila. versus wants lang po talaga Needs muna. versus wants muna. Yes. Okay, pag sila naman ay 6 to 10 years old na. 6 to 10 years old, we can teach them po allowance management. So, allowance So si management... 3 to 5, wala mo ng allowance. Yes, as much as possible po, di ba? Anong isi-save nila? Ano lalagay nila sa alkansya? Usually po kasi may mga family members na, kunwari Christmas, ito... Or some occasion, Some birthday. occasion. Oo. So, anong gagawin mo dyan sa binigay sa'yo? Isi-save mo ba yan? Or may bibili kang toys? Tama nga naman.
Ayan. So, okay. yung mga usual na occasion gift giving lang po sila nagkakaroon ng Oo, money okay, talaga. Okay. Sa And then, so back to 6 to Apo. 10. 6 to 10, ito na po, allowance management na. Okay, tinatanong ko nga sa'yo eh. Opo. Kasi yung mga anak kong 8 and 13, hindi pa sila binibigyan ng allowance. Yes. Binibigyan lang sila randomly kapag may pwede silang pagkagastusan sa school. Like mga bake Project. sales, ganon, or mga bazaars. Yes. But should we give them allowance pala para they know the concept of saving it and budgeting it? Actually, depende po sa situation. For example, yung anak naman is meron siyang lunch, meron siyang baon sa school, naka-school bus. So, we converse to them or maging open tayo na, okay na, bigay ko na sa'yo lahat ng need mo kailangan ko pa ba bigyan ka ng money or allowance? And then, for those naman na ang situation is nagko-commute sila, ayan, wala silang Definitely. Yes, so Oo. doon talaga binibigay ng allowance and we can teach to them na, okay, paano mo yan ima-manage? Sa isang araw mo, magkano gagastusin mo for lunch? Ayan, and so on and so forth. Ito, gusto ko yung 3-jar system wherein we set aside 1 jar for spending, Yes. 1 jar for saving, and another jar for For giving giving. or tithing. Yes, correct po. So, habang bata pa sila, na i-introduce na iba't iba ang purpose ng money. So, kasi ang money is, na-earn siya hindi siya madaling kunin. So, mas maganda na i-allot mo rin siya sa magagandang bagay na ginagawa. And kasama na dun yung giving. Introduction to to budgeting. Yes, correct po. So, nandiyan na yung budgeting na tinatawag. 50-30-20 rule Oo. na tinatawag. So, by the time they're in their teen years, which includes na rin yung pre-teen years, 11 to 18, dyan na tayo mag-start ng budgeting. Yes. Okay. Sa mga teens na po, ayan. So, medyo exposed na Maybe sila. we could ask them, ano ba yung mga pinagkakagastusan mo? Yes. Diba? Sa mga teens na kasi medyo socially aware na talaga sila and exposed sa social media. So, right now, ang mga teens is very curious sila. Paano ba ako mag-earn? Paano ba ako mag-i-invest, magba-budget? So, very curious and matalino na po ang mga bata ngayon at sila na rin nag-explore through social media. Kaya it plays a vital role talaga po for our teens nga. Kaya guidance pa rin ng parents for them na kung anong kinukonsume nila and sino yung mga kasama nila, friends nila. Kasi kung ano yung ginagawa ng friends nila, na-adapt din yun for themselves. Oo. Ayan. Kasi, napakagandang gawing sistema ito sa bahay rather than have your kids keep asking Yes. from you, 'di ba? Like Pahingi para po. bang open-ended Yes. at walang katapusan, 'di ba? Kasi parang wala tuloy silang konsepto na that money and wealth is Is limited. finite, 'di ba? Yes. Hindi ito Hindi siya. tuloy-tuloy. Yes, correct. At po. dumarating na lamang ng walang paghihirap, 'di ba? Well, for most of us anyway. Yes. Ano pang mga additional tips mo, Karen, for our moms out there? Additional tips po for our moms is or dads is to become a role model talaga for their kids. So, be open na ganito tayo mag-budget yung grocery natin, ganito, ganyan. So, para din maintindihan nila na hindi lang basta-basta consume. Yung tubig, kailangan pinapatay pala yun, hindi siya overflowing. Yung kuryente, ganito siya. So, Correct. kapag mas maraming consume ng aircon, everyday ka aircon, explain mo siya sa kids mo na kapag ganito, ganyan, malaki na yung konsumo ng kuryente. So, we teach them how to budget. Okay. Ayan. Okay. And then again, meron din ako nabasang mga materials which say that you should never discuss your, your necessities or yung pagkawala ng pera with your kids. Ito na po yung tinatawag na abundance mindset. Okay. So, huwag kasi nating sabihin na, kunwari yung kid natin, meron siyang gustong bilhin. Okay. Ay, hindi pwede, bawal yan. Huwag ganon. Kasi yung thinking nila, okay, hindi pala namin yun kaya. So, as parents, Yes. we guide them, okay, that's your goal.
paano natin mararating yung goal mo? Ilang months mo yan gustong pag-ipunan? So, magtabi ka sa allowance mo. Ganyang month. Okay, so dapat pala 100 pesos meron ka niyan every week para ma-reach mo yung goal mo. So we should always let them or we should always teach them na yung mga gusto nila, meron laging paraan Yes, to get this. Yes. Maybe not now, but with your hard work, you can get this eventually, Yes. someday. Correct. That's delayed gratification din po. Tama. Kasi ano naman yung poverty mindset. Yun nga, yun sabi ko po na Oo. hindi natin yan kaya. So, Oo. yung thinking ng child, parang, okay, hindi na ako gagawa ng way. Wala palang way, hindi namin kaya. Oo. Kasi ikaw yung nilulook up ng kid mo. So, kapag sinabi mo yun na hindi natin kaya, wala na. Oo. Parang close mo na yung mind niya sa mga Oo. endless possibilities na kaya naman talaga. Kasi parang ang pitfalls nun, wala akong kakayahan Yes. na makuha ito. Kaya kapag may dumating na money, if ever, para bang Hindi siya marunong mag-handle. hindi siya marunong mag-handle nito. And as parents also, we introduce them kung paano sila mag-earn. So, earning opportunities also. Kunwari, may mga damit sila na hindi nila ginagamit, mag-declutter, o pwede ba natin itong i-donate or i-sell? So, matututunan nila how to generate income kahit bata pa lang sila. Magbebenta sila ng mga lumang things nila. Okay, pwede pala ako maka-earn para ma-reach ko yung goal ko. Okay, meron bang disadvantage to putting a certain material reward to things like chores and yan, or like selling their things? Baka mamaya, after a while, wala nang gamit sa bahay, binenta na nila lahat. Ano naman po siya, depende pa rin sa inyo as parents kung i-allow nyo. Pero maganda Magmumukha ba silang pera kapag Hindi ganun? naman po, pero yung entrepreneurship mindset nila is nabibuild na Yes. habang bata pa. Oo. So, pag nag-earn na sila ng sarili ng income, mag-iisip sila ng ways, ano kaya yung pwede kong business na itayo? Or ano kaya yung gagawin ko sa pera ko ngayon? Bibili ba ako ng asset or liability? Yun. So, bata pa lang, na-form niya na okay, pwede ka naman maging entrepreneur someday. Ayan. Hindi sila nagmumukhang pera. Hindi po sila. Baka mamaya wala na silang gawin kung walang kapalit na pera. Depende pa rin po yun sa parents. Sa explain. Opo, sa pag-explain. Oo. Pero isama rin po natin na, okay, pag nag-ano ka, you can donate naman. Hindi lang puro sell. Oo. So, donate and sell. Tama. And how about the concept of borrowing? Borrowing. Should we even introduce this? Kasi, di ba, they see their parents, they use credit cards, Yes. di ba? Paano natin to i-explain in a way na that doesn't necessarily promote it? Sa credit cards or utang po, mas maganda, i-discuss na natin siya sa teenage or later years na ng teens nila. Kasi po, kapag na-introduce natin sa kanila, baka isipin nila, okay, free money yan. Yan. So, endless, pwede ko i-swipe yung Yeah. card ko. Oo. Pero again, ang magandang sabihin natin, open conversation pa rin na, okay, hindi yan money mo, that's borrowed money, and kapag nanghingi ka ng pera or nanghiram ka ng pera, may interest ka from that. So, kaya mo ba siyang bayaran on time? Ayan. Pero kapag naman okay yung explain din natin yung credit score, okay din yan for your future loans, ganyan in the future. Kaya po, later years na talaga siya. Mga teenage years Mga 18. na yan. 18, Opo. okay. Maraming salamat, Karen. And where can our Kadas find your material on Ayan. financial literacy? Ayan, sige po. You can follow me po sa Facebook ko, Instagram, and TikTok. So, my name is Karen K. Bulan. I share financial literacy, ayan, income protection also. At ayun po. Ayan. Maraming salamat, Karen. We have a small gift for you from Thank you Lux po. White Thank you for po. sharing all your Thank knowledge you. with us. Thank you, At Miss sana mga Kada, gawin po natin, i-put in place natin yung mga suggestions na ginawa po ni Karen this morning for us and for our kids. It's never too early para turuan po ang mga bata kasi tungkol sa kahalagahan ng pera para sa kanilang pagtanda ay mas handa po silang i-handle ang kanilang finances at hindi lang maglahong parang bula ang perang pinaghirapan nilang kitain.
Let's get together. Sunday 25. Sunday 25.